Absent sa Quad Committee hearing si dating Pangulong Rodrigo Duterte, pero present si Senator Leyla de Lima or dating Senator Leyla de Lima na agad inilaglag si Digong tungkol sa umano'y Davao Death Squad. Yan ang pampagising na balita ni Marian Enriquez. Harapin ng taong bayan, nag-uugaling pusit at ang dami ng rason para huwag dumalo. Dismayado ang mga kongresista. Hindi kasi dumalo si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Masama umano ang kanyang pakiramdam bukod sa late raw ang imbitasyon ng Quadcom. Pero babala ni Partyless Congresswoman Franz Castro, ipagko-contempt nila si Duterte kung hindi pa rin siya sisipot sa mga susunod na pagdinig. Kung dumalo sa pagdinig si Duterte, magkaka-face to face sana sila ng kanyang kritikong si dating Senator Leyla de Lima. Naglapag agad ng matrix si de Lima, nagpapakita kung paanong nag-operate ang Davao Death Squad ni Duterte. Mismong si Digong daw na kilala sa alias na Superman ang nagbibigay noon ng pera. Paghahatian ng assassin at ng pulis ang 15,000 pesos na pabuya sa kada mapapatay na nanlaban umanong drug suspect. I have to point out that the nanlaban concept actually originated in Davao and invented by the DDS. The nanlaban concept actually originated from the DDS operations. Dumalo rin sa Quadcom hearings retired Colonel Jovi Espinido na isa noon sa mga nagdiin kay de Lima sa Bilibid drug trade. Sa harap ng dating senadora, binawi mismo ni Espinido ang mga salaysay niya noon laban kay de Lima. Sabay amin na kinausap lang daw sila noon ni Kerwin Espinosa para idawit siya sa illegal na droga. Iginiit din ni Espinido na gawa-gawa lang ni dating Pangulong Duterte ang kanyang narco list. And I am one also a victim. Sali-sali lang sa lista ng drugs, nilagyan pa ng high value target. Kaya ako magsasabi din na siguro yung mga lista, hindi totoo yun kasi ako nga biktima sa mga siningwala nilagay ni Senator Bato. Nagbabalita mula sa frontline, Marian Enriquez, News 5.